ka ba makapartner ang ating male, if ever, winner? Ikaw, hili ka. Ay, ganahan ko ano yung malumpag. Ikaw, again, pagkakunta ka. Wala mga kig. Kung ikaw. Wala eh. Amin ako na kay boyfriend. Wala lang. No! Congratulations! We have a winner! Oh, yan, di ayaw ang sinina. Okay, ayaw. Yes, sir. Wow! Wait lang! Sinasabi ko may baon to. Ulit. Kita mo lagi sa amin. Ipakita mo kung sino ka. Music. Wow! Let's do this. 1, 2. Nakuha ng lens.